Armscor to supply 50,000.45 ACP pistols to Philippine military. The world's largest 1911 pistol manufacturer recently inked a deal to keep the armed forces of the Philippines in the .45 ACP business for the near future. Armscor, founded in the Philippines in 1905, is owned by Squires Bingham International and includes such popular affiliates as Rock Island Armory. The company announced on November 19 they had signed a deal with the AFP for 50,000 handguns described as Cal.45 high-capacity pistol M1911. The contract, signed at military headquarters at Camp Aguinaldo, was billed by both sides as a rebirth of defense self-reliance and a move towards more domestic involvement in military contracts. This initiative of optimizing our local resources contributes to the development of our economic and labor industries by providing jobs for Filipinos and contributing to economic growth. Positive effects that far outweigh the military's spending and importation, said military spokesman Arsenio Andalong. While the announcements from the AFP and Armscor do not detail which model handgun will be supplied, it is likely that the company's tax series which includes a double-stack 1911 railgun with a 14+1 capacity, is a contender. In 2017, Philippine President Rodrigo Duterte personally oversaw the transfer of a small contract of 3,000 Armscor TAC Ultra models to the military. The Philippine Army, formed and trained with U.S. assistance throughout the first half of the 20th century, has traditionally used the M1911 pattern .45 as a standard sidearm. In recent years, the government arsenal, DND, in Camp Luna, has been refurbishing old and worn-out WWII-era pistols to a new standard. The AFP has been in an effort to refresh its arsenals, purchasing at least 63,000 new Remington R4 Select Fire carbines to augment domestically made M16A1s produced by Alisco Tool in the 1970s and 80s under license from Colt. This has allowed surplus stocks of vintage U.S.-supplied weapons to be repatriated to the States, as witnessed by some 86,000 M1 Garands that were handed over to the CMP by the Army late last year. The planned 1911s may not be the only new handguns in the country's arsenal. Last year, Duterte announced he was purchasing 30,000 Glock 30 subcompact semi-auto pistols to help augment the sidearms currently used by the military Philippines. Armscor to supply 50,000.45 ACP pistols to military Philippine. Ang pinakamalaking 1,911 pistol manufacturer sa buong mundo, ay kamakailan lamang na nakipagkita sa kasunduan upang panatilihin ang Armed Forces of the Philippines sa .45 ACP na negosyo para sa
malapit na hinaharap. Ang Armscor, na itinatag sa Pilipinas noong 1905, ay pag-aari ng Squid Race Bingham International at kasama ang mga popular na mga kanib na Rock Island Armory. Ang kumpanya ay nag-anunsyo noong ika-19 ng Nobyembre na nilagdaan nila ang deal sa AFP para sa 50,000 handgun na inilarawan bilang 0.45 high-capacity pistol M1911, ang kontrata na nilagdaan sa headquarters ng militar sa Camp Aguinaldo, ay sinisingil ng magkabilang panig bilang isang rebirth ng depensa sa pag-asa sa sarili at isang paglipat patungo sa mas maraming pagkakasangkot ng domestic sa mga kontrata ng militar. Ang inisyatiba ng pag-optimize ng aming lokal na mapagkukunan ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng ating mga pang-ekonomiya at mga industriya ng paggawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho para sa mga Pilipino at pagbibigay ng kontribusyon sa paglago ng ekonomiya, mga positibong epekto na higit na lumalampas sa paggastos ng militar sa pag-angkop, sabi ng tagapagsalita ng militar na si Arsenio Andolong. Habang ang mga anunsyo mula sa AFP at Armscor ay hindi detalyado kung saan ang modelo ng handgun ay ibibigay, malamang na ang serye ng TAC ng kumpanya. Na kinabibilangan ng isang double stack 1,911 railgun na may kapasidad na 14 plus isa, ay isang kalaban, noong 2017. Personal na pinangasiwaan ng Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte ang paglipat ng isang maliit na kontrata ng 3,000 Armscor TAC ultramodelo sa militar, ang Philippine Army, na binuo at sinanay sa tulong ng Estados Unidos sa buong unang kalahati ng ika-20 na siglo, ay ayon sa kaugalian ay ginamit ang M1911 pattern .45 bilang isang standard sidearm sa mga nagdaang taon. Ang pamahalaan ng Arsenal, DND, sa Camp Luna, ay binago ang lumang at pagod na World War II era pistols sa isang bagong pamantayan. Sinisikap ng AFP na i-refresh ang mga arsenal nito. Bibili ng hindi bababa sa 63,000 bagong mga carbine ng Select Fire Remington R4 upang dagdagan ang domestikong ginawa na M16A1S na ginawa ng HALAL sa mga 1970s at 80s sa ilalim ng lisensya mula sa Colt. Pinahintulutan nito ang sobrang mga stock ng vintage US supply ng mga armas upang maibalik sa Unidos. Tulad ng nasaksihan ng ilang 86,000 M1 Garand na ipinasa sa CMP ng Army huli noong nakaraang taon, ang nakaplanong 1911s ay maaaring hindi lamang ang mga bagong handgun sa arsenal ng bansa. Noong nakaraang taon, ipinahayag ni Duterte na siya ay bibili ng 30,000 Glock 30 subcompact semi-auto pistols upang makatulong na madagdagan ang mga sidearms na kasalukuyang ginagamit ng mga militar sa Pilipinas. Thank you for watching and hearing the latest military news. Keep up to date with the latest military news on the Update Defense channel. Hope you enjoy it.